Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello sir. Sir Kevin, naka-mute po. Thank you. Magandang tanghali po sa mga minamahal nating mga mag-aaral at sa mga magulang. Ako po ang inyong lingkod na maghahatid sa inyo ng isang session po sa science. Ako po si Tutor Kevin dito po sa ETUlay. At ngayong hapon, mga minamahal kong mga mag-aaral, tutulungan ko kayong mag-aral tungkol sa napakayamang mundo ng agham. Handa na ba kayo? By the way, ladies and gentlemen, tayo po ay live na live sa ating YouTube channel, sa ating DepEd Edtech Unit at DepEd TV. Ganun din po sa ating Facebook channel, sa Facebook page po natin, sa ating official Facebook channel na DepEd Edtech Unit, DepEd Philippines, at sa DepEd tayo. Handa na ba kayo mga mag-aaral? Kung ganon, magsimula na tayong mag-aral. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang physiology of volcanic eruption. Pag sinabi natin physiology of volcanic eruption, napakayaman ng mga activity na ginagawa ng vulkan. Napakadami. At mamaya, we will explore that as we move on with our lesson for this afternoon. Okay.
Pero bago ang lahat, at the end of the session, you will be able to explain how volcanoes erupt o kung paano ang proseso na nangyayari kapag nagkakaroon ng pagsabog. At ang ating most essential learning competencies ay explain what happens when volcanoes erupt. Ito po ay nagmula sa ating reference na S9ES-3-B-28. Yan po ang ating code sa hapong ito. Okay, pero bago ang lahat, magbabalik-aral muna tayo. Handa na ba kayo? Kung ang inyo po mga sagot ay pwede nyo pong i-post sa ating official Facebook sa Facebook page po natin. Okay po, para mabasa ko din ang inyong mga comment. Sige, ang una pong activity natin is we will have a review dun sa pinag-usapan na last time tungkol sa volcanoes. Ang direction po natin dito is you will just identify at least 5 parts lang po ng volcano. Yung mga natatandaan nyo o kung meron kayong natatandaan na higit pa sa 5, mas maganda. Okay, simulan na natin. Nakikita nyo ang ating picture. May mga label yan na nakatakip. All you have to do is to identify the parts. No? 5 lang ang kailangan natin. Pero kung mas madami kayong ma-identify, mas maganda. And the choices are also provided dito sa ating screen. Ready, set, go! Ano-ano kaya mga parts ng volcano? Anong mga natatandaan ninyo? Ayan. Sige. Kayang-kaya niyo yan mga bata. Ayan. Ito yung mga parts na pinag-aralan ninyo last time. 5 lang po ang kailangan ko. Tingnan nyo din kung masasagot niyo ito ng tama. Sige. Handa na ba? Okay. Bibigyan ko pa kayo ng 10 segundo. 5, 4, 3, 2, 1. Pens up. Sige, identify na natin yung mga parts. Narito sila. Ayan. Nandyan yung ash cloud, crater, lava flow, yung ating conduit or yung pipe, yung ash, yung magma reservoir, yung ating seal, nandun din yung lava, parasitic cone, at yung ating vent. Okay? Natatandaan nyo pa ba ang mga role o yung mga ginagampan ng trabaho ng mga parts na yan? Mabuti naman kung ganon. Sige. Nakalima ba kayo? Good job! Pagpatuloy nyo yung inyong magandang gawain. Okay, sige. Sunod. Sunod natin, part pa rin ito ng review. Meron tayong classification ng volcanoes. Merong in-identify ang DOST-T-Vox. Ano-ano yung mga yon? Meron tayong 3. Binibigyan ko kayo ng 10 segundo para sagutin ang tanong dito. Identify nyo ano yon gamit ang description na nasa ibaba ng bawat shapes o ng bawat rectangle. Una, erupted within historical times, morphologically young looking, at saka no record of eruptions. Sige, binibigyan ko pa kayo ng 5 segundo. 5, 4, 3, 2, 1. Pens up. Sagutin na natin. No? So yung una, erupted within historical times, within the last 600 years, accounts of these eruptions documented by man erupted with the last 10,000 years based on the analysis of materials from young volcanic deposits. Pangalawa, morphologically young looking but with no historical or analytical records of eruption. Samantalang yung pangatlo, it has no record of eruptions or physical eruptions and form has been intensively weathered and eroded, bearing deep and long gullies. Ano-ano kaya itong mga to? Narito na sila. Ayan. We have the active volcanoes, we have the potentially active volcanoes,
And we also have the inactive volcanoes. Ayan. Sunod. Basahin ang mga description at narito yung choices natin kung ano-anong klase ng volcano sila. Sige. Number 1, formed by the accumulation of lava that oozes out from the volcano. Second is, they are built from ejected lava fragments, have steep slope, wide crater, and are the most abundant of the 3 major volcanoes. At ang pangatlo, they are large, nearly perfect slope structures formed from an alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. Your 10 seconds starts now. Alin kaya siya dyan? Composite, cinder, or shield? Go ahead lang. 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. Ano kaya ang sagot? Okay, number 1 is letter C. Ang shield volcano ay nabubuo sa pamamagitan ng pag-accumulate o pag-iipon-ipon ng lava na lumalabas sa kanyang vent. No? Kapag siya ay sumabog, lumalabas yung lava, naiipon yung lava sa paligid ng volcano, kaya nagkakaroon tayo ng, at pag ito'y tumigas, nagkakaroon ng shield volcano. Sunod naman, the answer is letter B. They are built from ejected lava fragments. So, merong steep slope. Kung mapapansin nyo, ang cinder cone, steep ang slope o masyadong matarik. No? At yung pangatlo, they are large, nearly perfect structures formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic material is known as the composite volcano. Very good. Tama ba ang sagot ninyo? Good job. At kung hindi naman, marami pa kayong pagkakataon para magbasa at mag-practice. Okay? Mabuti kung ganon. Ngayon, mga learners, mga parents, pag-usapan natin itong isa sa pinakamahalagang pangyayari sa mundo. Lalo na sa atin sa Pilipinas, ano? So, nung 2020, nagkaroon ng pagsabog ang isa sa pinakaaktibong bulkan sa buong mundo at sa Pilipinas. Ito ang Taal Volcano. At narito ang mga larawan o ilang footages na nakuha noong nag-alboroto at sumabog ang Taal Volcano. By the way, ang Taal Volcano po ay isang isla na matatagpuan sa Taal, Batangas. Hindi po ito yung makikita natin sa Tagaytay na parang bundok, no? Na maliit. Ang alam ko bininti ang malaki yata yun. Nasa likod niya ang Taal Volcano, no? Nasa Taal Island siya. Gusto ko pong balikan lang natin yung nangyari noong 2020, no? Ano bang nangyari noong 2020? By the way, bago tayo magpatuloy mga mag-aaral, ang akin pong ginagamit na module ay galing po sa Region 4A Calabarzon. Ito po ay ang Learner's Pocket sa Science Grade 9 from Region 4A Calabarzon. Ayan. Ngayon po, balikan natin ang nangyari noong 2020. Naaalala nyo ba yon mga magulang at mga mag-aaral? Kung anong nangyari doon nung sumabog yung Taal Volcano? Nasaan kayo noon? Nakita nyo ba yung napakalaking usok na halos umabot na sa langit? Dito sa amin, kitang-kita siya kasi medyo malapit lang kami sa Taal Volcano. Ayan. Sige po. Noong January 12, 2020, no, we were shocked sa pangyayari sapagkat Taal Volcano has erupted. Nagkaroon ng napakalaking pagsabog, no? At napakadaming ashes o yung mga alikabok
na nag-spread all throughout and across Calabarzon. Well, sa bahay namin, ang bubong namin, ang daming ashes, no? Kinakailangang talagang magpala para matanggal. Naabot din ng Metro Manila at ilang bahagi ng Central Luzon, kasama din ang Ilocos Region, na naging dahilan kung bakit nagkaroon ng suspension sa klase. I remember, may mga mag-aaral mula sa Batangas na i-transfer muna dun sa school sa amin sa Castor Alvear National High School para may pagpatuloy ang kanilang mga pag-aaral. Ano? Ngayon, talagang napakalaking pangyayari yon. It was a historical event, no? So ito yung Taal Volcano Eruption. Mga learners, ang pagsabog ay isang normal na bahagi sa buhay ng bulkan. Napakaganda rin niyang pagmasdan, no? At the same time, nakakatakot din naman. So ito yung Taal Volcano Eruption. Ngayon, nagpalabas ng warning ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o yung PHIVOLCS, no? Naglabas sila prior sa talagang pagsabog ng Taal, naglabas sila ng Alert Level 4. Ibig sabihin ng Alert Level 4, mayroon ng intense unrest o nag-aalboroto na talaga yung bulkan. Dito sa intense unrest, hazardous eruption is possible within days, no? And there is an extension of danger sa loob ng 8 kilometro o doon sa mga lugar kung saan malapit sa crater, no? At saka I remember hindi na talaga habitable itong Taal Lake, Taal Island na to. So pinapaalis na dito yung mga tao. So wala na talaga nakatira sa kanya dapat. Pero noon meron pa rin ng ilan-ilan, ano? Napanood niyo ba sa TV? Ayan, sige. Ayan. Nakakasunod pa ba mga mag-aaral at mga minamahal kong mga magulang? Okay, tuloy tayo. Meron tayo ditong ilang mga tanong. First question. What triggers an eruption? Ano ang nagtitrigger o ano yung nagiging sanhi para sumabog ang isang bulkan? So kung i-apply natin sa Taal yan, ano kayang nagtitrigger sa Taal o nag-trigger sa Taal para sumabog siya? Pangalawang tanong, have you ever wondered why volcanoes erupt? Naitanong mo na ba sa iyong sarili o naisip mo na ba kung papaano nag-erupt ang mga bulkan? Ayan. Ito yung tinatawag nating wonders of nature. Meron tayong tinatawag na tectonic plates, no? Tectonic plates, kung inyong matatandaan, lesson natin yan sa mga previous grade level natin. Ito yung mga plates, no? Plates. Sa ilalim ng lupa, may mga layers. At sila ay nakapatong sa plates, no? Tingnan natin to. Yung mga plates kasi natin or tectonic plates, kung inyong makikita, ito ay gumagalaw. At kapag ito ay gumagalaw, automatic, yung nasa ibabaw niya, gagalaw din. Okay? Yun yung tectonic plates. At natural lamang na gumalaw siya sapagkat sa ilalim ng tectonic plates ay naandyan yung mga molten material. So yung mga yung mainit na mga tunaw na bato ay nasa ilalim niya. So kapag gumagalaw yun, natural, gagalaw din yung plates at natural din na susunod na sa paggalaw yung nasa ibabaw niya. Okay? So para siyang domino effect. Kapag gumalaw yung ilalim, gagalaw yung ibabaw, yung gitna, at gagalaw din yung nasa ibabaw. Okay. Moving tectonic plate can cause earthquake. Isa sa mga mararamdaman natin bago sumabog o ang isang bulkan ay ang pagyanig ng lupa o yung tinatawag nating lindol o earthquake.
ito ay nagiging senyales na mayroong impending volcanic eruption. Okay? So yan yung ating tectonic plates. Gumagalaw yan. No? At dahil merong paggalaw sa tectonic plates, natural, maapektuhan nito ang vulkan. No? Sa papaanong paraan? Kapag gumalaw yung tectonic plates, magkakaroon ng crack sa katawan ng vulkan. No? Tinatawag nating fissures. Yung fissures na ito, dito, dahil nga yumanig, no? Ang tectonic plates, yumanig, nagkaroon ng earthquake din, nag-crack ang bahagi ng katawan ng vulkan. Tawag natin din is the fissure. At magkakaroon ng pagkakataon ang magma para mag-escape sa kanya through that fissure. Dito nakakalusot ang magma. Malinaw ba tayo doon? Ayan. So kapag nagkaroon ng paggalaw o movement of the tectonic plates, there is a possibility na magkaroon ng fissure o pagkakaroon ng bitak or crack sa bahagi ng katawan ng vulkan, wherein doon pwedeng gawing portal of exit yun or pwedeng maging daan ng magma para makalabas siya, no, doon sa nag-aalborotong vulkan. So isa rin yan sa wina-watch out natin kapag mayroong volcanic eruption. Hindi lang pala sa vent o sa crater lumalabas ang lava, kundi pati doon sa mga fissures. Okay? Sige, kung kayo, nakakasunod ba mga learners? Nakakasunod ba kayo? Mabuti naman? Okay. Sunod natin, tectonic plates pa rin. Ayan, meron tayong tinatawag na mga plate boundaries. Pag sinabi nating plate boundaries, ito yung pagitan ng dalawang bloke. No? So this is plate 1, this is plate 2. This is the boundary kung saan yung nagmi-meet silang dalawa. That's the boundary, no? We have the divergent boundary. Ano bang nangyayari sa divergent boundary? Sa divergent boundary, kung makikita nyo sa illustration, ay naghihiwalay ang dalawang plates. Naghihiwalay ang dalawang plates. Sa transform boundary, nagkakaroon ng movement niya to and fro. O nagsaslide. No? Nagsaslide. At sa convergent boundary, nagbabanggaan. Boom! At pag nagbanggaan yan, pwedeng pumaibabaw yung isa at pumailalim yung isa. Maliwanag? So we have the following tectonic plate boundaries. We have the divergent boundary. The movement is away. No? Next is the transform boundary, which the movement happens alongside. So, ayan ang nangyayari. At convergent boundary, that happens when the plate moves up doon sa isang plate. Malinaw. Ano kaya dyan ang pinaka-destructive? Imagine ninyo. Is it the divergent? Is it the convergent, the transform, or the convergent? Ayan. Ayan, sunod natin. Ito, meron tayong activity. Anong nangyayari kapag merong volcanic eruption? Ayan. Ano kaya? Isipin natin, ano kayang nangyayari? Ano kayang nangyayari or event sa ilalim o sa loob ng vulkan, no, bago magkaroon ng volcanic eruption? Ayan. Sa larawan, makikita ninyo ang massive release of ashes, no? At makikita nyo din dito ang pagre-release ng pyroclastic materials. At in a closer view, kita nyo yung mga parang fountain of lava. Sa gabi, napakaganda niyang pagmasdan. Yes, part siya ng beauty ng nature, pero at the same time, that is deadly. Okay?
So again, the question is, what happens when there is volcanic eruption? No? What happens when there is volcanic eruption? Sige. Tingnan natin. By the way, the question is, what is volcanic eruption? Ano ba ang volcanic eruption? Mga learners, tingin nyo, ano kaya ang volcanic eruption? Sige. Go ahead. What is volcanic eruption? Kayo nga, mga learners, ano kaya? Sige. You can type in your comments sa ating comment box at para mabasa din natin ito. Okay? Sige. What is volcanic eruption? Ayan. Magandang tanghali sa inyo mga sa mga nakatutok sa ating DepEd Edtech Unit Facebook page. Ganun din sa YouTube official channel ng ating DepEd Edtech Unit. Ayan. Sige, back to the question. What is volcanic eruption? Come on. Okay. Sige. A volcanic eruption is a natural phenomenon. Natural phenomenon, ibig sabihin, ito ay natural lamang na mangyayari sa buhay ng isang bulkan. Diba? It involves the release or discharge from the Earth's interior through the volcanic vent. Meron kasing mga volcanic material sa loob ng bulkan. No? At natural lamang na ito ay lumabas. Diba? Natural lamang na yon ay lumabas. Imagine ninyo, nagpapakulo kayo ng tubig sa takure. Diba kapag sobrang init na ng temperatura ng tubig sa loob ng takure, nagfo-form siya ng gas, kumukulo, ganun, diba? Pagkatapos, ito ay umaapaw. O di ba pag nagsasaing ka, ganun din. Normal, katulad ng bulkan, normal lamang sa kanya na sumabog. Kasi kung hindi, mas matagal siyang nag-iipon ng puwersa, mas deadly siya. Again, it's just a natural event in the life of a volcano. Ayan, sabi ni Lame Roma Seriritan, sabi niya, volcanic eruptions happen when lava and gas are discharged from volcanic vent. Volcanic eruptions often cause temporary food shortages, tama yan, and volcanic ash, landslides, no, kapag ito ay nahaluan ng tubig, lahar, no? So, ayan, the most dangerous type of volcanic eruption is referred to as a glowing avalanche. Alam nyo, mabuhay ang mga Pilipino kasi nung nagkaroon ng pagsabog dito sa Taal Volcano, kita naman natin yung mga dagsang mga donation, mga canned goods, mga pagkain, no, kasi nga nagkakaroon ng food and water shortages doon sa Taal. Napanood nyo naman siguro sa mga balita. No? Salamat sa iyo, Miss Roma, sa iyong napakagandang sagot. Okay? That is volcanic eruption. Then, there are materials released o yung mga materials na sumasabog o na ilalabas niya. Ano kaya yon? Sabi dito, lava, rocks, dust, at gas. Minsan kapag, sabi ng mga nakatira malapit sa bulkan, ito yung parang katutubong katutubong way para malaman nila na sasabog ang bulkan. Sabi nila, parang nangangamoy pulbura daw. Totoo naman yon, nangangamoy pulbura. Tsaka namamaga ang lupa, no? Biruin ninyo, nakarating na kasi ako sa Cagsawa Ruins, doon sa Bicol, no? Kung saan matatagpuan natin ng majestic Mayon Volcano.
Yung Kagsawa ruins, ito yung kampanaryo ng simbahan. Kung titingnan natin sa picture, parang napakalapit niya, no? Pero sa totoo lang, parang 1.5 hours ang tatakbuhin mo gamit ang sasakyan para makarating ka doon sa bulkan. Napakalayo nila sa isa't isa. Sa sobrang lakas ng pagsabog ni Mayon, boom, yung kanyang mga bato nakarating doon sa Kagsawa ruin. Doon sa area ng Kagsawa. Diba? So those are the materials. Again, when the material is still inside, the liquid material, the molten material is still inside, it's called the magma. When it reaches the vent at lumabas na siya, that is already called the lava. No? That is a volcano. Those are the materials released by the volcano in a volcanic eruption. Now, ito naman, learners, sagutin natin to. How can you differentiate the volcanic eruptions from the pictures here? Ayan, napakaganda, di ba? Lalo na sa gabi, para itong glowing in the dark na fireworks. Ayan, yung isa naman, kung mapapansin niyo, para lang siyang nasa isang flat surface na nandoon yung mga magma, no? Ayan. Sige, how can you differentiate the volcanic eruptions from the pictures? Sige nga. Can I have some comments? Ayan, how can you differentiate the volcanic eruptions from the pictures? Ayan. Sige, you can answer. You can type your answer in our comment box. Sige, you can type in your comments. Ayan. What do you think is the cause of their difference? That's the next question. Ano yung sanhi? Ano kayong dahilan kung bakit nandoon yung kanilang pagkakaiba? No? Ano kayang dahilan? And by the way, magpapakilala muli ako sa mga katutunin pa lang. Ako po si Tutor Kevin at mapapanood rin po ako sa DepEd TV sa Science 9. Ayan, sige, tuloy-tuloy tayo. What do you think is the cause of their difference? Ano kaya yung dahilan ng kanilang pagkakaiba? Okay, tingnan natin. Ayan, volcanic eruption vary depending on the type of volcano. So, iba't ibang bulkan, iba't ibang klase ng eruption. Kasi di ba meron tayong iba't ibang klase ng volcano. We have the shield, we have the cinder, we have the dome. Iba't ibang bulkan, iba't ibang klase ng eruption. Hindi lang siya yung parang fountain lang. Merong bulkan na nagre-release lang ng bulkan, may nagre-release lang ng lava na hindi naman parang fountain. No? And it will also depend on the different types of tectonic boundary they sit on. Ibig sabihin, nagbabari din yan doon sa klase ng tectonic plate kung saan nakaibabaw yung bulkan. No? Iba-iba siya ng klase. Sunod. Meron tayong composite volcanoes. Ano ba yung composite volcano? Ayan. Ayan, yung composite volcano, look at what is happening there. No? An example of that is the Mayon volcano. Sa composite volcano, ito ay nasa ibabaw ng destructive boundary. O talaga namang napakadelikadong lugar, no? And this is where the tectonic plates are moving towards each other to find, to form, or you'll find the composite volcano. Ibig sabihin dito, look at the illustration there, look at the animation, no? Yung destructive boundary, kung saan naroroon yung vulkan, kapag nag-release yan ng lava, it's like a fountain. Napakalakas ng puwersa niya. Okay? Ayan. Sunod. Ayan, ano napapansin nyo? Ayan, look at that.
That is an oozing of, it's an oozing of lava. Ayan. Sa composite volcano, dahil, kita nyo naman, di ba? Very thick. Para siyang isang syrup, very sticky. Kaya, yan yung characteristic kung bakit siya napaka-explosive. Di ba? Yan, lava. Kita nyo? That was a real shot of a lava. So the composite volcanoes are very dangerous, and they erupt very explosively when they erupt. Ayan, tama. Daylin at saka Ella, that's a lava. Ayan. Di ba parang ang sarap laruin, pero delikado, sobrang init niyan. Then, nagkakaroon din ng gas bubble for formation. And those gas bubbles that are trapped in the magma chamber find it hard to escape through the viscous rock. Imagine ninyo yung mga gas bubbles na yan. Para yung para yung kunyari, meron kang plastic. Hipan mo ng hipan. Diba? The more na naiipon yung pressure, yung bubbles, yung air sa loob, the more na mas lumalakas yung pressure sa loob. Imagine mo pag nag-explode doon, diba? Mas malakas. The higher the pressure, no? Kapag ito ay nag-explode, diba? Mas delikado. The higher the effect of that. Next. They can also spurt lots of hot ash and hot rocks into the air, making them extremely dangerous. No? Napakadelikado nito. Kaya kapag may mga ganyang volcanic eruption na kailangan kuhanan ng mga reporter, yung ibabaw, yung butas ng vulkan, gamit ang helicopter, hindi sila makalapit because of the hot gases. No? Hindi sila makalapit basta-basta. Ayan. They are extremely dangerous. Next naman natin is the shield volcano. Look at this. The shield volcanoes. Ayan. Kita natin yung mantle, no? It produces hot rocks papunta doon sa taas. 'Di ba? Ayan. Bumubuka yung lupa, tumataas, lalabas yung laman. Yung laman na yon, it will cover yung labas. Nakuha nyo? Ayan. It will form shield volcano. An example of that is the Mauna Loa in Hawaii. Now, shield volcanoes, it form constructive or destructive constructive tectonic boundaries where the tectonic plates move away from each other. No? It forms a very thin, runny lava. Hindi katulad ng kanina, hindi katulad doon sa naunang klase ng volcano. Ito na, the kind of lava it produces very thick. Ito naman sa shield volcanoes, the kind of lava it produces is very thin at napakalabnaw. Kanina, parang condensed milk. Ito naman, parang evaporated milk. No? Mas malabnaw ito sa shield volcano. Ngayon, tingnan niyo yung takbo ng lava niya. 'Di ba tuloy-tuloy? Because it's thin. Manipis. Lava is extremely fast and can cover large areas very quickly. So ito ay para kang hahabulin nito. Kanina, pwede ka bang makatakbo? Ito naman, hahabulin ka talaga niya.
Okay? So look at how beautiful that is. Ayan. Then, shield volcanoes. Now, the Mauna Loa, located at the islands of Hawaii, is the largest volcano on the planet. Mauna Loa. Pinakamalaking bulkan sa buong mundo. Now, question is, what determines the nature of eruption? Anong nagde-determine sa pagsabog ng isang bulkan? No? Anong nagde-determine sa kanya? Una, merong mga factors or primary factors na nakakaapekto sa volcano's eruptive style o doon sa klase ng pagsabog na meron siya. Una, yung temperatura ng magma or the magma's temperature. Sunod, the chemical composition, no? Chemical composition. So una, the magma's temperature. Sunod is the chemical composition. Maliwanag ba? Ayan. At sumunod is the amount of gas na meron siya. Or the amount of gas it contains. Ulit, these are the factors affecting the eruptive style of volcanoes. Magma's temperature, chemical composition, and the amount of dissolved gases it contains. Yan, ang sabi ni Keanu J.S. Fabria, earthquake. Ayan, isa to sa mga dahilan kung bakit na-detect na may impending volcanic eruption kasi doon sa mga frequency of earthquakes, so nagkakaroon ng pagyanig. So ito naman, ito yung mga nakakaapekto sa pagsabog ng isang vulkan. Ayan. Ayan, magandang hapon sa inyo lahat mga mahal kong mga mag-aaral sa grade 9, mga tawag ko sa inyo mga K-learners. Ayan, si Michael, si Daylame ba yan? Ayan, si Daylame Roma, si Riritan, si Ella, si Keanu J. Ayan, magandang tanghali sa inyo. Are you having fun? Ayan, hinga-hinga muna tayo saglit. Napaka-timely ng pinag-aaralan natin kasi di ba si Taal, tapos si Pinatubo, nagkakaroon din ng volcanic activity, no? Ayan. Nauna po yung chemical composition, sir, sa temperature. Yeah, it's okay. Ayan. Yan. So, ayan, magma's temperature, the chemical composition, the amount of dissolved gases it contains. Ito yung mga nakaka-apekto talaga. Actually, they are the primary factors affecting volcanic eruption, eruptive style of volcanoes. Tingnan natin itong viscosity. Ano ba itong viscosity? Pag sinabi natin viscosity, ito yung katangian ng mga materials that resist the flow. Ibig sabihin, mabagal silang, hindi katulad ng tubig, ang tubig is fluid. Pag viscous, parang tubig yan na hinaluan mo, kinanawan mo ng maraming asukal. Di ba? Para siyang ang lapot niya, that's viscous, malapot. Kumbaga sa gatas, para siyang condensed milk. Ayan. It also described as the liquid's thickness and stickiness. Diba? Sabi ko nga kanina, para itong nag-dissolve ka ng sugar o kaya parang ang lapot-lapot talaga niya. That is viscosity. No? Ano kaya mabilis tumakbo? Ano kaya mas mabilis ang paggagalaw? Condensed milk or evaporated milk? Sige nga, sagutin niyo ako. Ano kaya? Tapos, ano kayang klase ng lava ang mas mabilis ang paggalaw? Yung mas
Mas viscous o yung fluid lang? Bakit din kaya nagiging viscous ang lava? Bakit din kaya lumalapot yung lava? Ano kayang meron? Mamaya sasagutin natin yan. Sige, learners. Condensed milk, yes. Kasi mas thicker siya, no? Unlike din sa evaporated, parang vulkan, parang lava, no? Then, eto na sinasabi natin. The more viscous and thicker the material is, the greater its resistance to flow. Okay? Ayan, mas viscous. Mas viscous ang material, mas nakaka-resist siya sa pag-flow. Mas mabagal tuloy yung kanyang pag-flow. At marahil, kapag ang lava ay viscous, bago pa siya makarating doon sa paanan niya ng bulkan, no? Chances are, titigas na siya. Kasi nga, it's viscous. Kung fluid man siya, kung thinner man siya, mas mabilis siyang tumakbo. Okay? That's viscosity. Ano bang viscous things na makikita nyo sa bahay? Sige nga. Ano yung mga viscous na makikita nyo sa bahay? Matatagpuan nyo sa loob ng inyong refrigerator. Ano kayang meron? O doon kahit sa ibabaw ng lamesa, may mga bagay ba kayong mas viscous? Sa inyong bahay, testingin nyo nga kung anong mas mabilis ang paggalaw, yung viscous na yon o yung tubig. Testingin nyo Sige, para malaman natin talaga kung totoo yung mas viscous ang isang material ay mas mabagal ang paggalaw o there is a greater resistance. Okay? Try to look at this. Temperature and viscosity. Tingnan naman natin ang relationship ni temperature at ng viscosity. Ito naman ang sabi dito, the higher the temperature of magma is, the lower its viscosity. Inuulit ko, the higher the temperature of magma, the lower its viscosity. Mas mainit siya, mas lesser ang kanyang viscosity. No? As lava flows, it cools and begins to harden. Its ability to flow decreases and eventually it stops. Therefore, the higher the temperature, the lower the viscosity. No? Ayan. Mas mataas ang temperatura, mas lower ang kanyang, mas less viscous. So kung ikukumpara mo pala, mas lower ang temperature ng magma, mas higher naman yung viscosity. Ito naman, the higher the temperature, mas lower ang kanyang viscosity. So, baligtad sila. Para siyang inversely proportional. Yun yung arrow. As the temperature rises, the viscosity is getting lower. Okay? Can you follow? Good job. Next naman natin ay composition of magma and viscosity. Look at this. Look at the difference. Ano kaya ang pagkakaiba ng dalawa? Ano kaya ang pagkakaiba ng nasa picture? Okay? Ano kaya? Yung isa, sige nga, you can write your comment in our comment box. Ano kaya ang napansin yung difference ng dalawa? Ayan. Magma with high silica is more viscous than those with low silica content. Ito na yung sinasabi natin. No? Ano kaya yung meron sa magma? Bakit siya lumalapot? O bakit siya nagiging thick? That is what we call as the silica.
no? Mas mataas ang silica, mas viscous o mas merong resistance ang lava. Tingnan nyo, oh, yung picture na to, ang bagal ng paggalaw niya. It resists the flow. Diba? Parang may puwersang pumipigil sa kanya. Ayan, mas mainit po sir yung magma. Ayan, kung makikita natin sa picture, sabi yun ni si Jerry Lim, thank you so much. Napaka-active mo ngayong hapong ito. Ayan. So, the higher the silica content, the more viscous the magma is or the lava is. Then, kabaligtaran, yun namang isa, flowing, it's because there is a less silica. So, there is a less silica content. Therefore, relatively fluid and travels far before solidifying. Okay. Question ko sa inyo, pakisagot lang po kung ito ay viscous or not viscous. Kapag high ang silica content, is it viscous or less viscous? You can chat in your comment, in our comment box. Ano ang kapag, kapag thick siya, does it have high silica or less silica? Ayan. Paano naman kapag malabnaw siya or fluid or flowing? Does it have high silica or less silica? Ayan. Yan. Sabi ni Sheena May Pontanan, it's viscous. Tama. Kapag mataas ang silica content, para ka bang parang yung silica is parang siyang ganito. Nagkanaw ka ng kape, tapos yung asukal mo ay sobrang dami mo, lumapot tuloy. Ano kaya, meron kang tubig, tapos nagkanaw ka ng gawgaw o ng harina, tapos ibinuhos mo dun sa tubig. Pag marami kang harinang nilagay, yung tubig parang sobrang lapot na paste. Pero kapag naman konti lang yung nilagay mong harina or yung gawgaw dun sa tubig, hindi siya masyadong malagkit or hindi siya masyadong malapot. Nakapagawa na ba kayo ng paste? Gawa sa gawgaw? Diba? Ulit ko lang, kapag mas madami ka nilagay na gawgaw dun sa tubig, mas malapot. Parang bulka, parang lava, no? Parang magma. Mas madaming silica, mas viscous. Mas konting gawgaw ang ilagay mo, hindi siya lalapot ng ganon. Katulad doon sa isa. Parang magma din. Kapag konti lang yung silica content, fluid siya. Ayan. Okay. Sige, sabi din ni Sheena, high and less. Okay. Thank you so much. Sabi ni Daylene, viscous po sir. Tama, viscous siya kasi mataas yung silica content. Sunod, amount of dissolved gases and viscosity. Now, yung amount of gas, mainly water vapor siya. It is dissolved in magma. When it is dissolved in magma, it tends to increase its ability to flow. Mas madaming water vapor, mas mataas yung tsansa na mas fluid siya. Diba? Parang yung sa paste lang na sinasabi ko kanina. Diba? Mas madaming tubig, konti lang yung gawgaw. So, mas fluid siyang tatakbo. No? Sa Volcano naman, when there are water vapor dissolved in magma, it tends to increase the ability to flow. Naintindihan po ba? Can you follow? Can I have a thumbs up kung nakaka-follow kayo? Thank you. Ayan. So review lang tayo mga learners. Baka may tanong kayo, you can type in your comment in our comment box. Salamat sa inyong pag-suporta sa ating DepEd TV. Sige, go! Baka may question kayo bago tayo pumunta
sa ating exercise. Ulit ko lang, the higher the temperature, the lesser viscous. No? The higher the silica, the more viscous. The more viscous, the thicker and slower ang movement niya. The lesser viscous, the more fluid and thinner ang kanyang consistency. Okay ba tayo doon? Thank you so much, Daylene. Salamat sa iyo. Okay, tuloy-tuloy tayo mga mahal kong estudyante, mga learners. Now, ayan. Sige. Baka may question kayo. May question ba kayo? May question pa? Wala naman? Salamat po sa ating mga viewers, sa ating po mga parents na patuloy po ang kanilang pagsuporta sa programa ng ating DepEd Edtech Unit, ang ETUlay. Ayan, tuloy-tuloy nyo lang pong panoorin ito. At kung mamimiss nyo yung episode na ito, naka-upload po ito sa ating YouTube channel, DepEd Edtech Unit, at sa ating Facebook, official Facebook channel ng ating Edtech Unit ng ating DepEd at saka ng DepEd Philippines at saka sa Facebook, official Facebook page na DepEd tayo ulit. Official FB page natin, DepEd Edtech Unit and DepEd Philippines at saka ng DepEd tayo. Okay. Sige. Are you ready for our quiz? Ready na ba? Ayan. Alalahanin natin na at any moment, no, hindi natin masasabi dahil nga maraming bulkan ngayon na nag-aalboroto, dapat nandun pa rin yung pag-iingat natin lahat. At syempre, dapat yung bayanihan na andun pa rin. Alright? Ayan. Sige. Let's have our exercise. Yes, tama. Dapat higit sa lahat, we have to be aware on what is happening in our environment, especially yung mga natural calamities na pwedeng mangyari. Dapat nakatutok tayo sa ating mga television, sa ating mga radyo, manood tayo sa TV ng balita. Hindi lang sana tayo puro Facebook ng Facebook. Ano? Dapat may balita rin tayong nasasagap. No? Sige. Are you ready for the exercise? Let's begin. Ito yung ating direction. Okay? Choose the letter of the best answer. Then, write the chosen letter on a separate sheet of paper. Ihandaan niyo yung mga papel. Number 1. Why volcanoes erupt? Why volcanoes erupt? We have 3 choices. 1, because of moving tectonic plates. 2, because of earthquakes. Or 3, because of the movement of magma. Let's have letter A, 1, B, 2, 3, 1 and 2, D, 1, 2, and 3. 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, let's answer. Why volcanoes erupt? Is it A, B, C, or D? Why? Sige nga. Bakit nag-erupt? Bakit po nag-erupt? Sige. You can chat in your answers. The answer is D.
because of moving tectonic plates, and also because of earthquakes, and because of the movement of magma. Ayan. Very good. Okay, nice try, nice try. Ayan. Sige. Let's have number 2. Basahin muna natin mabuti ang tanong. Blank volcanoes have very sticky and thick lava, which can make them very explosive when they erupt. What could be the answer? Is it letter A, composite? Is it letter B, cinder? Is it letter C, shield? Or is it letter D, composite, cinder, and shield? Your 5 seconds starts now. Time is up. Pens up. What do you think is the answer? You can chat in your answer in our comment box. Letter B daw, cinder. Ayan, volcanoes have very sticky and thick lava, which can make them very explosive when they erupt. Sabi sa tanong, yung volcano daw na ito ay napakalagkit at saka napakakapal ng lava or thick lava, napakalapot. Ano daw yung nagiging sanhi, no? Kung bakit nagiging thick yung kanyang consistency? The answer is, sabi ni Ella, A, composite. Sabi ni Daylame ay shield. The answer is A, composite volcano. Remember, ang composite volcano, it produces very sticky and thick lava, no? At kapag siya ay sumabog, dahil nga dun sa napaka-thick niya, yung mga gases talagang natatrap sa loob, pag siya ay sumabog, boom! Malaki yung pinsalang nagagawa. Okay? Sige. Next, number 3. Blank volcanoes have a lava that is extremely fast and can cover large areas very quickly. Ito daw ay napakabilis ang paggalaw ng kanyang lava. Ano kaya ito? A, composite. B, cinder. C, shield. D, composite, cinder, and shield. Ano kaya? You can type in your answer in our comment box. 5 seconds, go! Time is up. The answer is, ano kaya? The answer is letter C, shield. Okay? Shield ang tamang sagot. Okay, let's have number 4. Ayan, kamusta naman kayo? Kamusta naman kayo mga bata? Okay ba kayo? Okay pa kayo? Sige. What is or are the factors that affect or affects volcanoes' eruptive style? So, 1, magma's temperature. 2, chemical composition. 3, amount of dissolved gases. Is it A, 1, B, 2, C, 1 and 2, or D, 1, 2, and 3? Type in your answer. Ano kayang sagot? Your 5 seconds starts now. Time is up. The answer is D. Lahat sila are factors that affect the eruptive style of volcanoes. Tandaan natin, magma's temperature, chemical composition, and the amount of dissolved gases. Lahat sila ha, factors siya na nakaka-apekto sa eruptive style o sa klase ng pagsabog ng isang bulkan. Okay? Sige. Number 5. The blank temperature of the magma, the blank is its viscosity.
the blank temperature of the magma, the blank is its viscosity. Is it A, higher? The higher the temperature, the higher the viscosity. Is it B, the lower the temperature of the magma, the lower its viscosity? Is it C, the higher the temperature of the magma, the lower is its viscosity? Or is it D, the lower the temperature of the magma, the higher its viscosity? Okay, 5 seconds starts now. All right, time is up. The answer is yan. Letter C. The higher the temperature of the magma, the lower the viscosity. Di ba sabi natin kanina, pag masyado siyang mainit and pertaining to the magma, mas lesser yung kanyang viscosity. Malinaw? Malinaw po ba? Yes. Ayan. Do you have any question? You have any question, learners? Grade 9 learners? Come on. Do you still have questions? Do you have some question pa? Ayan, sige. Ayan. Pag the higher the temperature, the magma is, the lower its viscosity. Tama, Ella, tama. Congratulations sa inyong lahat. Inuulit ko lang, dapat tayo ay laging alive, alert, at dapat lagi tayong mindful at lagi tayong aware sa nangyayari at sa mga latest updates sa mga balita tungkol sa mga nangyayari sa ating paligid, especially if it's all about volcanoes, because volcanoes are beautiful but they are also deadly at the same time. That is the reason why we have to be extra careful, no? At sa mga susunod pa nating aralin is, titingnan naman natin kung paano, ano ba yung, diba sabi natin masama yung epekto ng bulkan, pero hindi naman. Meron din siyang magandang nagagawa, actually, sa atin, no? Yun yung, that is why volcanoes are designed for that. It has advantages as well. So yun yung mga concepts na dapat nating matutunan ngayong araw na ito. Sige, you can type in your question if you have questions. Come on. Okay, may questions pa kayo? Do you still have questions? Come on, you can type in your question. Ayan, go ahead. May natutunan ba kayo ngayong hapong ito? Ayan. Sige. Ayun lamang mga mahal kong mga mag-aaral. Thank you very much for being with me this afternoon sa ating ETUlay Science Grade 9. And I hope you learned something from me. God bless all of you. At maraming salamat. I'll see you again on the next ETUlay session next week here in Science 9. This is Tutor Kevin saying, God bless, take care, and enjoy your day. Bye-bye. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes.
Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!